Yan mga kapatid, nandito tayo sa Karkar sa kay Archbishop Chupilo Kamumot dito sa Karkar. Yan, pasukin natin yung mausoleo niya dito sa loob. Yan yung mausoleo ni Chupilo Kamumot. Bawal lang doon sa sa loob mag picture, kaya lang dito lang tayo nag-video sa labas. Ito. Puntahan natin yung bagong simbahan nila na kakabukas lang. Ang schedule nito parang pag Sabado 10 o'clock ata ang mass, tapos pag Sunday 7:30. So ngayon Sunday, kanina yung mas maaga siguro yung mas, hindi tayo nakaabot. Hindi pa ito totalidan pero binuksan na nila. Yan, yan yung museo ni Archbishop Chupilo Kamumot. Tapos dito tayo sa bagong niya, simbahan. Yan, malaki, ang laki. Ang lawak, tsaka ganda ng simoy ng hangin dito. Oh. After ng lockdown since March, ngayon lang tayo nakabalik dito. Sa awa ng Diyos, tapos na rin to. May mass dito, umaga. Laki ng pinto, puro mga kahoy. Laki. Lawak. Ayan, upuan, puro kahoy, puro timber yan. Kabilaan. Pero may pa rin, social distancing. Sa isang upuan ata, dalawa lang. Bali dito isa, tapos dito isa. Dalawa lang makaupo. Bali kalahati. Sample 4 sila. Ang kasya 5. So dalawa lang yung pwedeng umupo. Yung iba sa labas dahil may mga mga plastic na upuan yan. Sa labas lang. Tapos dito yung pinaka loob niya. Medyo malawak, saka di mainit, mahangin. Ito yung pinaka-altar niya. Yung view niya sa labas, maganda. Maganda siya, malawak, at saka mayroon siyang daanan para sa mga PWD. Yan. Yan. Lalo na't alam ng mga taga dito sa Cebu na maraming napagaling si Chupilo Kamumot o Archbishop Chupilo Kamumot. Isa na yung madre na dito, yung bulag na hakita. Yan, para to sa mga PWD. Tapos malaki yung daanan nila, daanan sa sasakyan. Siguro yung entrance doon banda, yung entrance. Tapos dito dadaan, malawak. Kasi 2 o 3 sasakyan dito sa pinakaharap ng simbahan.
Tapos dito naman yung exit. Malawak. So yan. Sana mapuntahan nyo rin dito. Sa ano, kung mapunta kayo ng Cebu, mapuntahan nyo. Galing kayo ng Simala, galing ng south of Cebu, madaanan to. Sabihin nyo lang sa driver, pwede dadaan sa ano, Kamumot Shrine or kay Archbishop Chupilo Kamumot. Dodong TV ng Qatar, Gwapong Shorty ng Cebu, Sabto Music ng Dubai, DJ C Vlog from Cebu, Aling Simala from Cebu, Tikol TV from Cebu, Nining Ilongga Vlog from Tacloban, Peryong GR TV from Cebu, Team Kasin TV from Luzon, The Virgin Frog, My Jukebox Channel, Alona Regla, Lansky Eating, at si Big Travels 23. Maraming salamat sa lahat at God bless.